The Lord be with you. and with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to St. Luke. Glory to you, O Lord. Jesus said to his disciples, "Gird your loins and light your lamps, and be like servants who await their master's return from a wedding, ready to open immediately when he comes and knocks. Blessed are those servants whom the master finds vigilant on his arrival. Amen, I say to you, he will gird himself, have them recline at table, and proceed to wait on them. And should he come in the second or third watch and find them prepared in this way, blessed are those servants." The Gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Magandang gabi po. Ang paanyaya po ng Panginoon, maghanda kayo, magbihis, to prepare, because your Master is coming. The first words of Jesus to his disciples in our Gospel, "Gird up your loins." King Amanong Kapampangan, babatanye ingke kayong awakan. To roll up your sleeves, ang maghanda para sa isang pagtatrabahong mabigat. Bakit ganito ang paanyaya ng Panginoon? Why is this the invitation of Jesus? Simply put, noon pong panahon nila, ang kalalakihan, ang suot po nila, robes, mahahabang damit. At upang makapagtrabaho sila ng mahusay, kailangan medyo hilahin nila ang kanilang kasuotan para naman komportable sila at walang sagabal sa kanilang pagtatrabaho. In other words, ready to fight para sa pagdating ng trabahong inaasahan. Sa bihis, doon makikita ang gilas at bilis, ang trabahong katumbas at walang kupas. Kapag tayo'y nakahanda, kahit ano pa yan, kakayanin natin. Tignan mo na lamang, sa ordinaryo nating karanasan, maggagaon ka ba kung maglalako ka lamang ng suman? Siyempre naman, hindi. Magbabarong ka ba kung magwe-welding ka sa ilalim ng init ng araw? Aba, siguro magbakal na kamo nung gawan mo ito. Kapag nag-apron na si Lola, sigurado may bagong lulutuing masarap na pagkain. Manyaman na ulam, pakatse maka-apron ni Ima. Merong kaibigan, yung isa naming matandang pare, si Butsoy. Si Butsoy, malaking mama, kasing laki ko siguro. At bagamat kasing laki ko si Butsoy, wala po siyang permanenteng trabaho. Ang uniforme niya araw-araw, shorts at sando. Bakit? Anong trabaho niya pag naka-shorts at sando siya? Maglalaba na sa kapitbahay. In other words, what we are wearing is indicative of how we are preparing for what is coming. Ang hindi po nakabihis, hindi po siya seryoso, hindi po siya interesado. Halimbawa na lang, ang mga bata, oras na ng pagpasok sa eskwela, kaso nakakulubot pa sa ilalim ng kumot sa kama. Tama ba naman iyon? Naghahalo na ng semento, pero si Toto, nandoon pa, pusturang-pustura ang pagkakaporma. Tuwing araw ng linggo, naririnig mo na sa trompa ng simbahan, Gloria na, nasa harapan ka pa ng salamin, nagpopulbo. Tama ba naman ito? Nakahanda ba tayo? Ang tanong po, ano ang tamang bihis? Ano ang tamang paghahanda para sa pagdating ng inaasahan nating pinuno, ng inaasahan nating manunubos? Today, we have as our theme for our celebration,
of this feast day of St. Jude, pinaghahandaan natin, the laity, joyful in active ministry. Ay, tama ba? Ganun nga ba yun? In new evangelization yata. No? Kumbaga, ang papel ninyong mga laiko sa pagpapalaganap ng mabuting balita ng Panginoon. Ang tanong, papaano po ba natin to pinaghahandaan? Ano ang tamang kasuotan para sa pagdating ng Panginoon sa pagpapalaganap ng mabuting balita? Simple po, my dear friends, we ask ourselves, how are we preparing for the coming of Jesus? At dahil ngayon pong buwan na ito, buwan po na itinalaga para sa mahal na ina, matuto po sana tayo sa kanyang halimbawa. In the same manner that our Blessed Mother is veiled in the beauty that she has been bestowed with, ganun din po sana ang masalamin sa ating pag-uugali. Kung ano ang kasuotan ni Maria, ganoon din sana ang maging kasuotan natin. Si Maria, ang suot po niya, ang kagandahan. At hindi ordinaryong kagandahan na pang dito lamang sa mundo. Ang pamantayan ng kagandahan ni Maria, nakikita po sa kanyang pag-uugali, sa kanyang pagkatao. Kadalasan, hindi po yan madaling makita. Halimbawa na lamang, noong minsang umattend kami ng recollection, puro kami mga pare. Doon po sa pagtitipon na yon, ang pinag-usapan, poverty, pagsasabuhay ng kasimplihan ng kapayakan ng buhay ni Kristo sa kasalukuyang panahon. Napakaganda ng input ng facilitator. Nung break, merong isa pong ale na lumapit sa amin doon po sa hapagkainan at inaalok po kami, naglalako ng tosino at longganisa. Among, salin ako po, manyaman po, nga ng makanyan. Kamag-anak na ako pong among so and so, nga na pamong makanyan. Nuwari, bala mo sa Sabiana, nung kayo sali, sumbong da kayo. But anyway, dahil po maraming pare ang nakukulitan sa kanya, sabi po nung isa sa amin, Ma, panupayayo po, pero po gusto yung gagawan nyo. Manistorbo ko po. Nung bisa ko pong magtinda, panayan nyo po kilwal, deng pari, pakanan nyo parugo. Sabi rugo, netong ale, ay pasensya na po. Migkamali ko po, makona ko po. Nga ng makanyan. Sa hiya, nung ale, napunta na siya sa gilid. Pero bago siya makalabas ng pintuan, bumulong pa siya. Pari ko pa mo. Alam niyo po, yung paring nag-remind sa kanya, hindi nakapagpigil. Sumagot pa, Opo, pari kami po, pero tuturod na kayo mo kay gusto. Alam niyo po, nung narinig ko po iyon, hindi ko malaman kung tatakpan ko ba yung mukha ko sa hiya. Ang dami-dami naming pare doon. May matandang pare, may batang pare. Ang dami-dami naming nando doon. Walang ni isa ang nagtanggol doon sa kawawang ale. Sino po ang mas maganda ang pag-uugali? Kaming mga pare o yung ale na naghahanap buhay? Minsan-minsan po, maganda po sigurong maisip natin. Hindi lang naman sa simbahan, hindi lang naman ang mga pare ang may papel para ipalaganap ang mabuting balita. Kadalasan, tayo mismo na Kristiyanong bininyagan, merong papel para pangatawanan itong paanyaya ng ating mabuting balita, ang maghanda para sa pagdating ng Panginoon. If we are trying our very best to live lives worthy of Jesus, let us put on the mantle of Mary, ang balabal ni Maria, ang kagandahan ng loob, ang kagandahan ng kanyang pag-uugali. Si Maria, bagamat di niya lubusang maunawaan ang mga bagay-bagay, hindi po siya nagpadala sa silakbo ng damdamin. Often, you will read in Scripture, Mary kept all these things in her heart. Hindi po siya belligerent, hindi siya palaaway,
Hindi siya palengkera. Maganda ang kanyang kalooban. She is beautiful inside and out. At kung maganda ang kalooban ni Maria at nais natin po siyang tularan, natural lamang siguro na kanyang anak ay atin ding gawing huwaran. Si Jesus ang ating halimbawa sa ating pamumuhay bilang mabuting Kristiyano. We are called upon to not just put on the mantle of Mary, but also to wear the robes of Jesus. Ang isuot, ang puting kasuotan ni Kristo. Ano po ang tinutukoy ko? Kababaang loob, pagpapasensya, the humility, at ang katatagan niya sa gitna ng matinding pagsubok at kahirapan. Sino ba sa atin ang meron pang ganitong pag-uugali? Dahil lamang ba ako'y nakaputi, nakaabito, nakakasulya dito sa harapan ninyo, suot-suot ko na si Kristo? Does that say that I'm already wearing Jesus? Dahil lamang ba nagsimba ka, nagnobena ka, ibig bang sabihin nun, mabuti ka ng Kristiyano? Remember, there is so much more than the rudiments of our faith. Hindi lang po ritual ang ating pananampalataya. Mas matimbang ang ating ginagawa patungo sa ating kapwa. Hindi ko po makakalimutan nung minsan, meron akong kasabay na kaibigan, kasama ko sa sasakyan, at habang pinapatugtog niya itong cellphone, meron pong biglang nag-text doon sa aking cellphone. Hindi ko na malayan dahil naka-silent. Yun palang naka-text, ang bagbating ganon, "Be, may nga naka, kapairanop, nga nang makanyan." Alam niyo po, ang ginawa nitong kaibigan ko, tinignan ako ng masama at sinabihan ako ng harap-harapan, "Among, ninoy ning babae ngay ni, ot makanini ang mag-text kaya ka." Pinagpawisan po ko ng malagkit. Hindi ko alam paano kong ipapaliwanag sa kanya. Ay, malambing lang sa jayang taong yan. Ganyan lang talaga mag-text yan. Pwede kong sabihin iyon. On the other hand, pwede ko rin namang sabihin, kalimutan mo na yan. Fans lang yan. Nahuhumaling. But in reality, ano ba talaga ang sinasabi nung text na iyon? Among, sinobra na kayata kalandian. Nung nino-nino na mo, ing ka-text mo, makakarine na, ing gagawan mo. And through that friend of mine, parang nahimasmasan ako, para akong binuhusan ng malamig na tubig. O Among, not because no one sees what you are doing, means you can do what you want to do. Ibig sabihin, kahit papaano, sa pamamagitan ng aking kaibigan, napaalalahanan ako sa mga pagkukulang ko. And I believe it takes great humility to admit when we have committed our own mistakes. Sabi ko na lang sa kanya, pasensya ka na, i-remind ko yung taong yan, ayus-ayusin niya ang pagte-text niya. Wala sa lugar at hindi tama ang kung ano-anong i-text niya, pari pa naman ako. I believe we are all reminders towards one another of what our God wishes to happen in our lives. Ang bawat isa po, paalala, tanda ng Panginoon para sa atin na isabuhay kung ano ang wasto at tama. Dahil ganito ang paanyaya ng ating mabuting balita. Ang magbihis, ang maghanda, sapagkat meron pong darating. Darating ang ating inaasahang tuwa, ang inaasahan nating kaginhawahan at kabanalan. Kapag nakita po tayo na suot-suot ang kadamitan ni Maria at ng kanyang anak na si Jesus, unti-unti, aanihin po natin ang ipinangakong tagumpay, ang ipinangakong saya ng poong may kapal. Today, we are invited as lay faithful, as people in active ministry, to proclaim the good news, not just through our words, but more so through our actions. Amen.